kymco like 150i. May sira to mga kail. Sira tong fuel pump nya. So order tayo ng fuel pump. Ito yung defective fuel pump. Ito yung bago dumating, deliver lang. Yan ang ating gagawin to. Let's go. Ito na kayo, pinalit na natin yung try na natin. Battery. Hindi na natin na-record kanina yung pagpalit natin mga kail. Naloobat tayo eh. So rekta na tayo dito sa pag-testing natin. Series muna natin. Okay, sumasablay, hindi kasi maayos ang pagkaklam natin sa battery. So inayos natin ulit yan mga kail.
Ayos. Ayos.